Magandang araw mga tropa. Kamusta tayo lahat dyan? Nandito na naman tayo sa umagang to para gumawa tayo ng vlog. Andali, pakinggan muna natin sila. Sa kabila? 2 meters? Tumaas? Chipmate po to. Ito yung boso natin. Ito papakita ko sa inyo yung ginagawa ng ano natin, ng ating AB. Bago ko sabihin sa inyo yung vlog ko for today, showing ko lang. Ayan, oh. Boss, pakilala ka, boss. Master Aram. Joke lang. Albert Montemayor, Albert is in the house. Montemayor. From Arpapa. Arpapa, Caloocan. Arpapa, Caloocan. Shoutout dyan. Shoutout daw po dyan sa inyo, sa pamilya niya. Ito yung ginagawa niya. Anong ginagawa mo, boss? Ikaw na magpaliwanag. Nagchuchonda ako. Sounding. Sounding, using what kind of material is that? Sounding tape. Yan, kita nyo po. Para lang kayong nangangawil, sabi nga. Nangangawil lang. Ito yung dagat nyo. Yan, sounding pipe yan. Diretso yan sa tangke. Anong number yan, boss? 5. Seawater, freshwater, whatever. Ano yan, tawag yan? Balas to, water balas. Yan, para maliwanag sa kanilang kaalaman ng mga marine graduate or nautical graduate. Katulad mo, para alam nila, di ba? Nice. Oh, yan ang mga sharing natin, may kabuluhan. Yan, oh. Sounding pipe ang tawag dito. Balas, number 5 ang sinasounding niya, kung ilan na yan. Oh. Nakalagay po. WBT number 5 P. Water balas tank number 5 port side. So, 1.84. Yan. Sounding tape, AB radio. Yun. So, shoutout sa iyo dyan, sir. Oh, yun. Maliwanag po, ha? Maliwanag pa po sa sikat ng araw. Ayan ang kargada natin ngayon. Nasa puerto na tayo ngayon. Ayan. Ayan yung kargada natin. Ito yung laman niya, no? Ayan. Ayan, di ba? Parang, kumbaga siya. Parang ano lang to, pagkain to siguro ng mga hayop. Ayan. Hindi ko rin kasi alam kung anong pinagagamitan nila dito, eh. Basta ito yung kargada niya. Parang ano, parang katas ng mga palay. Hindi naman grains to. Ayan, yan po yung laman yan. Ang gagaling po yan doon sa truck. Ayun o. Ayan. Tapos yan yung ano nila, buhos. Tawag dyan, buhos. So, sisimulan ko na ang ating vlog. Ang ating job order ngayon ay recondition ng bunker line po. Ito ay tinatawag na bunker line along port side portion. Idiretso po yung bunker dito, pwedeng diesel, pwedeng bunker ang ipapasok, depende kung ano yung ikakarga. Bubuksan lang yung tangke doon para doon siya papasok. Makita ko sa inyo yung pangalan na nakasulat. Yung linyada. Ayan. Ah, walong butas. 30. So, rear condition natin yan kasi magbabunkering tayo. Ibablog ko rin sa inyo yun. Ayan o. Oh. Yung pressure niya. Ayan, nakalagay po. Fuel oil. FO. Pressure. May nakalagay yung pressure yan dyan. Natakpan. Ito yung date yata ng maintenance niya. Ayun. Tested 0.6. Megapascal MPa. Ay, hindi, sorry. Hindi ko alam kung anong meaning nitong MPa. MP2 pala yung megapascal. So, tatanungin natin niya, alamin natin 'yan. Kung ano yung MPa na 'yan. Kasi kung pressure 'yan, siguro pressure, no? Hindi ko pa kasi alam, alamin ko pa para hindi tayo magkamali, mahirap na. Basta ito lang yung ating mga linyada yan pag magbabunker. Power stribor yan. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Generator yan. Main engine, cylinder, lube oil line. Diesel generator system. Lube oil line. Ayan. May mga sludge line. Sewage line. Power stribor yan. Pakita ko rin sa inyo yung nasa stribor. Para maliwanag sa inyo yung ating job order for today. Yo, what's up?
ba? Ito fireline to. Ayun. Fireline, kulay pula pintura pag fireline, fireline tested. 8 kg by centimeter cubic. Cubic centimeter, ayan, 010420. Ayan. Ayan, fuel oil. Yung MPA na yun, alamin ko yun. Project ko yun. So yan, re-recondition lang natin. Simple lang naman kasi kailangan, pag oras ng bunkering, matanggal agad yan. Di natin bubuksan sabay-sabay, isa-isa lang. So yan yung nasa starboard side. Kasi, pagka nasa left, left, right, left, is port, right, is starboard. Pabor, is tribor. Yan ang mga tawag natin dyan. So, yun ang ating job order sa araw na ito. So, sana sa mga ano dyan, mga nag-aaral na ng marine or nautical, medyo may idea kayo kahit papaano kung ano yung mga tinasabi ko, mga binablog ko, eh medyo meron kayong idea. Oh, ano, gusto mong mag-shoutout para sa tao pa natin? Yan. Shoutout nga pala. Shoutout nga pala. Kay Boss Aram. Aram Lagura. Ito ang ating OS na pinakabata. Ang edad ay 21 anyos. 22, magbe-22. Ito yung magiging katulad ninyo. Bagong saka, international. Tinan mo. Oh, batang-bata. Gwapong-gwapo. Pram? Bohol? Bohol, why Bohol? De, yung ano mo, yung Manila, sa Manila. Las Piñas. Las Piñas City, shout out dyan. Sa mga taga Sano dyan. Sano, Bohol. Yung airpat niya, siman din yung airpat niya. Sa tanker. Bali, ang airpat niya, pumpman. So, yun. Ang gagawin natin dyan, pakita ko sa inyo para konting idea lang. Baka kasi mag-comment kayo na hindi ko naman pinakita kung ano yung mechanic ng aking trabaho. Tatanggalin ko lang yan. Isa-isa. Kasi pag tinanggal mo po ito lahat, may laman pa tong linyana, bunker, tutuluyan dito. Eh, nasa puerto tayo, baka mag oil spill. Tawal yun. So, one by one. Magkano ba? Magkano naman, oh, mag-bunkering tayo, sir. Kaya re-recondition ko lang. Yun. Maluwag naman eh, maano naman siya eh, may grasa naman eh. Tsaka ito, usually, ang ginagamit natin dito is stainless na bolt-in nut. Kung makikita nyo, stainless siya, kasi siyempre babad sa ano eh, babad sa outdoor, sa alat. Yun, stainless po to. Pwede naman natin tong linisan, pero hindi na natin lilinisan kasi madali naman ang ano eh. Pwede ko sana ikapras eh. Yan oh, stainless oh. 30 po ha, 30. 30 ang sukat niya, no, yan. Yan, tatanggalin nyo lang yan. Tapos gagrasahan ninyo. Para pagka nag-start na ng mag-bunkering, pag kinalas na nila second engineer, as well, actually, kasama rin po ako dun sa bunkering. Ako yung naglalabas ng mga ano, mga sopip, kung ano-ano gagamitin. Ibablog ko sa inyo yun para sa susunod. Kasi, ay, nahulog pa dito sa ilalim. Mas maganda kasi yung actual eh. Actual yung makikita. Para hindi tayo mahirapan. Nahulog pa. Ang ating ko sana. Nahulog pa yung ating tornilyo. Ay, yung nut. Yan. Yan. Lagyan nyo ng grasa. Boom. Tapos, spread. Para maluwag. Tapos, pasok. Kabit. Boom. Pasok. So on and so on and so on. Paikot lang po. Yan lang ang simple nating job order. Diba? Simpleng vlog lang. Simpleng job order. Pero matuma ano nyo. Pag sinabi ni chief engineer, diba? Ni second engineer. Peter, wala kang fabricate ngayon. Mag-vlog ka doon. Ay, mag-vlog ka. Mag-condition ka doon. Yan. Simpleng job order para sa simpleng Peter. Yun po ang ating